Year. Happy Uy, New Year. asawa ako, bakit? Picture mo kami, baka ano? Ayan, pinipicturean ko kayo. Ba't nagtatago yung isa? Sino kaya itong nagano? Ay. Mahina ang kuwan mo yun. Let's go din sa kakandi. Dito na yung mga pambato ng dagupan. Ha? Tong cross breed. Ano nak? Tapos ka na naligo? Ha? Shot karding. Hoy, shot. Shot. Ha? Walang nanonood. Wala. May naka